Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Hey guys, it's me, Benny Chavez. Ang gagawin natin for today is magkukulay tayo ng buhok. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-like and subscribe ka muna and click the notification bell para updated ka sa bago kong upload. Pasensya na po kung ganito ang aking background ngayon. Ito yung yung white na inilalagay. Pati yung bleach. Sinira ko na siya masyado na kasi ito powder siya na nilagay ko na siya dito. Nalagay ko na to dito. Ang dami niya guys, sobra. Sa binili ko to is Hortaleza. Mura lang. 100. Mahirap lang tayo guys. Kaya huwag tayong keme-keme pa siya. Nakakala. Yan na siya. Maganda to. Gusto ko kasi mag-bleach talaga. Wala lang. Gusto ko lang. Kasi matagal pa yung pasok. Kaya ibayin naman natin ang ating mga buhok, guys. Haluin lang natin. Ay. Tumalsik. Pinaalala tuloy ako. Char. A few moments later. Kulang nga yung cream, yung niya, ang daming powder, walang kulang yung cream. Kulang sa buhok niya. Pero kukulay ito, isa pa. 3 days later. Lang aking buhok. Na aking naging resulta ng aking hair. Oh my God! Basa-basa pa siya, pero maganda siya ha. Nakakaputi. And very, lang talaga. Yeah. Pero, tiis ganda lang. Yan, diba? Oh. Hi everyone! Kung natuwa ka, like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa bago kong upload. Bye!